Sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Kai's Secret File. Si Kai na walang ibang pinapangarap kundi ang makasamang muli ang kanyang anak. At yung anak nga niya ay nasa poder ng pamilya ng kanyang asawa o kinakasama na isang adik or gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Siya po ay naiipit sa kanyang sitwasyon. Ano nga ba ang dapat gawin sa sitwasyon na kung saan kailangan niyang tapusin ang kanyang kontrata sa ibang bansa para meron siyang pambigay o panggasto sa kanilang pang-araw-araw na buhay at para sa kinabukasan ng kanyang anak? At syempre, on the other hand, hindi nga siya makauwi ng Pilipinas kasi nga kailangan niyang tapusin yung kontrata niya. Hindi pa siya makapaghiwalay dahil nga nasa poder ng pamilya ng kanyang kinakasama o asawa yung anak nila. Pag nakipaghiwalay siya, so paano na lang, diba? Tapos, ang iniisip niya, umuwi na lang ng bansa pero walang kasiguradahan kung meron siyang may pangkakain sa kanyang anak. Saan nga ba sila pupunta? Anong titirahan nila? Babalik ba siya doon sa mga tumayong mga magulang niya sa probinsya? Abangan natin ang susunod pang kabanata matapos ang pagdinig natin o pag-alam sa mga komento ng ating Secret File commenters. Eto na. Sabi ni John Rick Sulte, iwan mo na yung asawa mo na hindi na magbabago. Ang dapat dyan ay ipinapakulong. Para sa akin, magdasal lang at magtiwala na makaisip ka ng maayos. Andito lang ako na handa kang mahalin ng totoo. Pati ang anak mo. Ayan ka na naman, John Rick Sulte. Pangatawanan mo yung sinasabi mo, ah. Di mo pa nga nakikilala si Kai na secret file sender natin, tapos handa ka ng mahalin? Baka rin. O, ito sabi naman ni Darwin Russell. Hindi kita masisisi kung lumaki ka sa isang broken family, pero ang padalos-dalos na desisyon ay nauwi lang sa mga pagkakamali mo sa buhay. Kaya makipag-iwalay ka na sa live-in partner mong lulong sa ipinagbabawal na gamot at manloloko. Kunin mo na ang anak mo, hindi maganda sa bata kung kalalakihan niya ang ganyang estado ng pamilya ninyo. May point yun. Uwi ka na dahil hindi maganda sa bata yung kalakihan niya ang ganong pamilya. Ito naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Mahirap talagang pumasok sa isang relasyon na hindi pa handa sa mga pagsubok sa buhay. Yung partner mo wala pa atang trabaho, nagbisyo pa, kung ano-ano pang ginagawa. Tama lang na iwan mo na yan hanggat wala siyang plano sa inyong mag-ina. Sana bago ka umalis sa Saudi, pinlano mo muna ang kalagayan ng anak mo. Ang hirap magtrabaho sa ibang bansa na may dala kang problema, hindi ka makapa-focus sa trabaho. Yun lamang po, God bless, from Angel Alan Avanzado. Actually, paano ka nakakasurvive ng isang araw na puro problema ang iniisip mo? Although lahat naman ng tao may problema, kanya-kanya lang talaga ng pag-handle yan. Pero ang hirap pag anak mong pinag-uusapan, parang siguro hindi ka makatulog. 'Di ba? May pimple ka nga lang sa mukha, parang na-stress ka na, hindi ka na makatulog. What more? What more? Pag anak na yung pinag-uusapan.
Eto naman sabi ni Jomar Palulim, umalis ka na sa bansang yan, bumalik ka na sa Pilipinas. Iwan mo na lang siya doon sa pamilya ninyo, sa side mo, hindi doon sa asawa mong adik, baka kung ano pang mangyari sa bata. Nasa huli ang pagsisisi. Shoutout po kay Evelyn at Mark Joseph. Uy, ang daming may gusto na bumalik na ng Pilipinas sa ating mong sender. Ito pa sabi ni Bernard Laurehas, nakakalungkot ang nangyari sa ating secret file sender. Iwanan mo na ang irresponsable mong asawa. Tapusin mo na lang ang kontrata at kunin mo na ang anak mo. Ilayo sa asawa mo dahil walang future ang bata sa asawa mo. Advance congratulations kay Mariel Bogart hailing from Canloon City, crowned sa Sinulog Festival Queen 2024. Ayan po ang sabi ni Bernard Laureas. Tapusin ang kontrata, makipaghiwalay sa asawa, kunin ang anak. Eto pa sabi ni Charles Sancho, wala akong mai-advise kundi hiwalayan niya na ang kanyang partner. Magte-twerk na lang ako. Hi din po kay Jobert Vertusado. Sabi ni Jobert dito, magandang hapon, DJ Rocky, nakikinig kaming lahat sa Bulacan Overdrive Grab Drivers. Pupunta kami, by the way, sa book signing mo sa Market alas 4 hanggang alas 6 ng gabi. And gusto lang po namin i-shoutout si Mang Kanor ng Bulacan Overdrive Grab Driver, Orly Serico. Uy, Orly yung pangalan. Pangalan pa lang, Mang Kanor ng datingan. Uy, nakaka-touch naman ang Overdrive Grab Drivers na pupunta ng book signing ko. Magdala kayo ng tarpaulin tas mukha ko yun nandun. Malay ninyo, yung presensya nyo nandun, panghabang buhay na yung mahanap ninyo. Wala lang. Sarap sa pakiramdam na malaman na may pupunta pala. Tapos yung overdrive grab drivers, dadalawa lang pala sila. Charot! Charot! Punta kayo dun kasi maraming games. Maraming prizes ang pamimigay. At alam nyo ba, marami rin babae ron. Buong team ng Love Radio nandun. Kaya hindi po kayo magsisisi pag pumunta po kayo ng Market sa January 28, 4 to 6 p.m. para sa Rocky Terrace book signing. Ang dami naming mga pasorpresa sa inyo. Nandyan din si Jerry tsaka si Cedric Escobar na magpe-perform. At ako din, may performance ako dyan by the way. Magta-twerk din ako. Kala nyo naman, excited na ako pero kinakabahan ako. Ayan, hello din kay Manggang Hilaw. Hindi raw napapansin yung message niya. Ito na nga, ito naman Manggang Hilaw, parang ewan. Ang hirap ng sitwasyon ng letter sender. Tapusin niya na muna ang kontrata sa ibang bansa, tapos kapag tapos na, kunin na ang anak sa asawa. Kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari if lobat ang asawa niya. Mainitin ang ulo niyan palagi based on experience. Ang papa ko rin ay gumagamit noon pero patay na siya ngayon. Every time na hindi siya nakakagamit, umiinit palagi ang ulo at laging tulog. Kaya dapat iwanan na yan. Iwanan na raw. Based on experience pa yung kay Manggang Hilaw. Actually, nakakalungkot talaga kapag meron akong naririnig ng mga ganitong klaseng storya na merong involved na bata. Kasi kapag adult sa adult, parang kaya kayang solusyonan, kayang magdesisyon ng madalian, or kayang isolve ng wala masyadong inintinding ibang tao. Pero kapag may bata nang involved, ang hirap, ang daming kailangang i-consider. Yung iba nga dyan sobrang pangit na nung pagsasama nung mag-asawa, yung mga magulang, pero nag-i-stay pa rin sa isang bahay, alang-alang sa anak. Kahit hindi na masyadong healthy yung relasyon nila for the sake of the kids, magsasama na lang. Kahit na basogolero yung ama, kahit na babaero yung ama, sige, stay pa rin, alang-alang sa pamilya. Pero how do you draw the line, or when do you draw the line? Kapag ang pinag-uusapan ay future na ng bata.
When do you say enough is enough? Hanggang saan yung kaya mong tiisin para sa anak mo? Nakakairita, no, gawa-gawa ng bata tas hindi naman pala kaya magpalaki ng bata. I mean, yung irresponsable, yung hindi nag-iisip para sa future ng anak niya, yun yung nakakaasar. Tapos yung burden na pupunta lahat dun sa asawa na kayang magdesisyon ng tama, na responsable, na mas kargo ang lahat. Supposed to be ang pagpapamilya, pinamumunuan niya ng 2 taong nagmamahalan. Kumbaga shared yung responsibility, shared yung roles. Pag nangihina yung isa malakas. Pero, nasa tamang daan sana. So wala na tayong magagawa kung yun talagang pinili ng asawa mo, secret file sender. Mahirap pabaguhin yung ganyang tao dahil lulong nga sa pinagbabawal na droga. Ang kailangan niyan, rehab. Ang kailangan niyan, suporta mula sa sarili nitong pamilya, sa mga magulang nito. Total, wala ka sa Pilipinas ngayon. So, yung mga magulang niya, dapat hindi kinukonsinte. May mga magulang na iba kinukonsinte pa. So, sana, aware yung pamilya ng asawa mong si Vince para maparehab. At sana responsable yung poder ni Vince para sa anak ninyo. Na habang wala ka sa Pilipinas, naaalagaan nila yung anak mo. Matanong lang kita, sino ba yung pinagkakatiwalaan mo dito sa Pilipinas? Meron ka bang kaibigan, kamag-anak, na talaga nga namang, alam mo yun, kahit pa paano may malasakit sa'yo? Mararamdaman mo naman yun kapag yung ibang tao may malasakit na tunay sa iyo. Sana may ma-pinpoint ka. Well, based on your secret file, talagang sinasarili mo halos lahat ng laban mo sa buhay. Alam mo, nakakabilib yung ganyan, but at the same time, parang nakakatakot. No one is an island. Kailangan ng tulong ng ibang tao. Alam ko mahirap mag-open up sa ibang tao. Mahirap magtiwala. Lalo na sa dami ng pinagdaanan mo sa buhay. Pero, minsan kailangan mong iset aside lahat ng yun. Alang-alang sa anak mo. Kumbaga dito na papasok yung desperada ka ni. Yes, sa relationship, sa isang romantic relationship, hindi ka dapat maging desperada. Pero para sa anak, feeling ko okay lang maging desperada. Okay lang maging desperado. Bakit? Kasi buhay ang nakasalalay dito. Buhay nung bata. Kinabukasan nung bata. Okay lang magka-shit-shit yung kinabukasan mo pero yung kinabukasan ng bata parang hindi mo matanggap-tanggap yan. Di ba nga sabi mo sa sarili mo, nangako ka sa sarili mo na bibigyan ko ng magandang kinabukasan yung anak ko at bibigyan ko siya ng kumpletong pamilya. Pero mukhang sablay ka na dun sa kumpletong pamilya kasi mukhang mauuwi ka sa pagkakaroon ng broken family. Pero again, di mo namang masyadong kasalanan yun Kasi choice ng partner mo na gumamit na yung pinagbabawal na droga, na lokohin ka. Choice niya na maging irresponsable siya. Hindi mo na hawak yun Sugal ang pakikipagrelasyon, sugal ang pagkakaroon ng pamilya. Pero ngayon, shift your focus dun sa anak mo. Hayaan mo na yung asawa mo, ibalik mo sa mga magulang nila. Kung ako ang tatanungin mo at kung security and safety na ang pinag-uusapan dito sa bata, uwi na ako ng Pilipinas. Di bali na magbayad ako ng sobrang laki. Pangutang ko pa yan sa lahat ng pwede kong pagkautangan. Kung buhay ng anak ko ang nakasalalay, handa kung ibenta yung kaluluwa ko para lang sa anak ko. Parang ganun yung peg ko ngayon. Wow, magiging nanay na ba ako? Wow. Ganun. Kasi safety and security na nung bata yung pinag-uusapan dito So, kung ako sa'yo,
Ipangutang mo yung pwede mong ipangutang. Siguro naman may mga nagmamalasakit sa'yo dyan. Or pwede kang habang nandyan sa ibang bansa, mag-online shop ka. Or kung ano man, basta gawa ka ng paraan para malikom mo yung pera para makauwi ka agad ng Pilipinas. Or kung konti na lang naman yung aantayin mo, basta within the next 3 months, then tapusin mo yung kontrata. Pero kung matatagalan pa yung 5 taon, Diyos ko, day. Uwi ka na. Wag mo nang paabutin doon. And siguro naman may malasakit yung amo mo sa iyo, na ganito yung naging sitwasyon mo. So, pwedeng maging vulnerable sa mga taong nakapaligid sa iyo na ito yung pinagdadaanan mo. All you need to do is to speak up. Because I know, meron mga emergency situation na pwedeng i-consider ng mga amo ng, ano nga yun? Paano? POEA? Tama ba? Baka mali na naman ako, ha? Nasa may mga ganon. Humingi ka ng tulong. Ang dami pwedeng lapitan. Oo, basta lumapit ka lang sa mga tamang tao at sangay ng gobyerno na pwedeng makatulong sa sitwasyon mo. Kasi, again, ang pinaglalaban mo dito, buhay ng anak mo, safety and security. Iba yung pakiramdam ng isang ina na alam niyang nasa mabuting kamay yung anak niya. So, mababaliw ka lang dyan sa ibang bansa pag pinagpatuloy mo pa yan na tiisin. So I guess, nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin. Ay, tsaka ito pala. Oo. Next time, huwag pa dalos-dalos ng desisyon. Kasi nga, pag nagmamadali, mas nagkakamali. Sinasabi mo na natuto ka sa nangyari sa mga magulang mo, pero maging mapanuri sa mga taong nakakasalamuhan. Okay. So, yun. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang. Sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is Kai's Secret File. Sasakyan si Kai.